Videoan ko daw para papadala sa Rappler. Mga boss, malakas ang agos dyan, ha? Kaya. Yung may bata daw. Hindi na pa nagpaparescue, may kasamang bata daw po. At ako yung magpaparescue po. Rescue! Sa dulo. Dinidyo ka. Yes sir, may second floor pa naman. Sana bumaba na lang. Okay lang po kayo dyan.